Ang sugat na maaga mong ginamot ay maaari pang maghilom, pero ang sugat na napabayaan at nagpeklat na, kahit anong gawin mo ay hindi na matatakpan pa. Isa itong mapait na alaala ng sakit na minsang nadama. Lahat tayo sa isang punto ng buhay natin ay nakaranas ng masugatan at masaktan. Pero ang mahalaga, pagkatapos ng pagtumba ay babangon ka. Ang peklat na minsang nagpapaalala ng sakit ay magiging inspirasyon sana sa pagsisimulang muli. Isang magandang araw mga kabarangay, ako po ang inyong si Papa Dudot at samahan ninyong muli para matunghayan ang isang kwentong kapupulutan ng aral. Isang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories. Isang malakas na busina ng barkong papaalis ang alaalang tumatak sa akin noong araw ng June 21, 1977. Malakas na tunog na hudyat ng pagpapaalam. Kulay asul ang kalangitan at kulay berde ang dagat, pero unti-unting nanlalabo dahil sa mga luhang pumapatak mula sa aking mga mata. Amoy na amoy ko ang alat mula sa dagat. Dala ng malakas ngunit mainit na hangin mula sa pier. Hangin na dumadampi sa aking mukha at lalong nagpapaluha sa akin. Tandang-tanda ko pa ang araw na yon, at kahit na ilang taon pa ang lumipas ay hindi ko iyon makakalimutan. Bago kami umalis noong umagang iyon ay pumasok pa si nanay sa aking kwarto. "Isuot mo tong bagong t-shirt na bili ko para sa iyo ha. Mamamasyal tayo sa plaza mamaya, pagkaagahan." Tuwang-tuwa ako nang makita ang bagong damit na may tatak na paborito kong Voltes V. Noon ay 7 taon pa lang ako at naging paborito ko ang cartoons na yon na magkasabay naming pinapanood ng nakababata kong kapatid na si Jingjing. Kaagad kong sinuot ang t-shirt at tumakbo sa salamin para tignan ang sarili ko. Tumayo ako na parang si Voltes V at nabakas ko ang ngiti sa labi ko na nasilayan ko sa salamin. "Ang ganda po nanay, salamat po." "I love you," sambit ko sa bayakap kay nanay. "I love you din anak," sagot niya sa akin. Kasama ng pagyapos na walang kasing higpit. Kung alam ko lang na may mas malalim na kahulugan pala ang salita at yakap na yon, kung alam ko lang na yun na pala ang huling sandaling pagsasamahan namin sa loob ng matagal na panahon, ay sana ay napigilan ko ang pagtakbo ng oras para mas nagtagal pa ang sandaling magkasama kami ni nanay. Pagkatapos namin mag-agahan ng paborito kong sinangag at daing ay sumakay na kami sa tricycle. Nagtaka ako nang may kinagang malaking bagahe sa likod, pero hindi na ako nagtanong pa. Excited na kasi ako sa pagpasyal namin sa plaza na matagal na naming hindi nagagawa. Pagkarating doon ay tumakbo agad ako sa manong na nagbebenta ng lobo para bumili ng paborito kong pulang lobo. Nag-arkila si tatay ng isang bisikletang may kakabit na sidecar, kaya hawak-hawak ang bago kong laruan ay sumakay ako sa tabi ni nanay. Nagpaikot-ikot kami sa plaza na parabang walang katapusan. Ibang klaseng ligaya ang naramdaman ko noon. Simple lang pero walang kapares. Pagkatapos ng pamamasyal ay sumakay ulit kami sa inarkilang tricycle. "Sa pier na tayo," sabi ni tatay. Naisip ko, bakit kami pupunta ng pier? Pero hindi na ako nagtanong dahil abala ako sa pagkain ng popsicle na bili ni nanay sa akin. Mabilis ang pagdaan ng tanawin mula sa sinasakyan naming tricycle. Sari-saring kulay at sari-saring hugis. Sa mura kong isip ay napakaganda ng araw na iyon. Hanggang sa makarating kami sa isang destinasyon. Bumaba kami ng pier at ang bagaheng kinarga ay binaba na rin. Humarap sa akin si nanay ko at sinabing, "Anak, aalis muna si nanay. Mawawala muna ako ng saglit para magtrabaho, pero babalik din ako ha. Huwag kang mag-alala. Susulat ako at tatawag sa inyo." Naguluhan ang isip ko sa mga binitawang salita ni nanay. At hindi ko lubusang maintindihan ang mga nangyayari. Wala akong nasabi, naiyak na lamang ako sa aking mga narinig. Malalakas na hikbi ang naisagot ko sa mga sinabing iyon ni nanay. Nangingilid na ang mga luha ni nanay sa kanyang mga mata, at bago pa pumatak ang mga ito ay tumalikod na siya at hinila na ang malaking bagahe pasakay ng barko. Tila ba palakas ng palakas ang busina ng barko habang tuloy ang agos ng mga luha ko. Hinahabol ng maliliit kong paa si nanay at niyakap ko ang binti niya. Tumango naman siya at sinabing, "Babalik ako anak at huwag kang mag-alala." Habang pilit na tinatanggal ang mga nakakabit kong kamay, naramdaman ko na lang ang kamay ng tatay ko na hinila na ako palayo mula kay nanay. Sa sobrang iyak ko ay nakatulog ako sa loob ng tricycle pauwi at hindi ko na namalayan ang pagdating namin sa bahay. Pagising ko ay para bang pagod na pagod ako at hindi ko masyadong maalala ang mga nangyari. Pero noong makita kong suot ko pa rin ang t-shirt na bigay sa akin ni nanay noong umaga, nagbalik sa akin ang lahat. Napaiyak na lang ulit ako at nakatulog sa sobrang lungkot na nadarama ko. Walang ibang paraan para maibsan ang sakit kundi ang takasan nito. Noong mga sumunod na araw ay pinaliwanag sa akin ni tatay na sumakay si nanay ng barko papunta ng Maynila. Doon ay sasakay siya sa isang cruise ship kung saan ay magiging singer siya. Kailangan daw maghanap buhay para may taguyod ang pamilya dahil sa hirap ng buhay. Kailangang magsakripisyo. Mabibigat na mga salita yon para sa isang batang katulad ko, pero tila ba naiintindihan ko ang kahulugan at kahalagahan. 2 years daw ang kontrata ni nanay sa barko at saka pa lang siya makakauwi. 2 years? Matagal po yun, di ba? Tanong ko sa kanya habang pinipigilan ko ang aking mga luha. Niyakap na lang ako ng tatay ko ng mahigpit at pagkabitaw niya ay hinayaan na lang niya akong maglaro. Habang papalayo siya ay nakita ko na nagpahid siya ng mga luha niya. Sa murang edad ay naiintindihan ko na kung gaano kahirap ang naging desisyon na yon. Pero imbis na malungkot ay binaling ko ang atensyon ko sa mga laruan ko. Napagod na rin ako sa pag-iyak. Magana ang maliliit kong mata sa pagluha. Pero sa paglalaro ko ay saglit kong nakakalimutan ang pait ng pag-alis ni nanay. Sa sarili kong mundo ay walang problema. Basta kasama ko ang mga laruang sundalo, kotse at eroplano. Yung unang taon na wala si nanay sa piling namin ni tatay ay naging matamlay. Parang nawalan ng buhay ang bahay namin na dating punong-puno ng saya at sigla. Ang tatay kong dati ay masayahin at laging nakikipaglaro sa akin, nabawasan na ng lambing. Dati ay mahilig pa siyang makipagharutan sa akin, lalo na pag wala siyang trabaho. Ipinapasyal niya ako sa parke kapag maganda ang panahon para magpalipad ng saranggola. Pero magmula nang umalis si nanay ay hindi na niya ginagawa iyon. Ang pinakamahirap ay noong dumating ang unang Pasko namin na nasa abroad si nanay. Hindi pa sana maglalagay ng dekorasyon si tatay kung hindi ako ang naghanap. Ilang araw na lang noon ay Pasko na pero walang kabuhay-buhay ang tahanan namin. Si nanay daw kasi ang laging in charge sa mga palamuti kapag Pasko na kaya hindi na siya nag-abala. Wala daw siyang hilig sa ganon, sabi ni tatay. Pero dahil mapilit ako ay nagtayo din sa tatay ng Christmas tree. Tinulungan ko siyang maglagay ng mga makikintab na bola at maliliit na parol sa puno. At kahit papaano ay naramdaman ko ang diwa ng Pasko. Nang pinailaw ang Christmas tree at parol sa bintana ay lumiwanag kahit papaano ang madilim at malungkot naming tahanan. Naramdaman ko ulit ang pagkabata ko kahit na walang mga regalo sa ilalim ng puno. Habang tinititigan ko ang mga makulay na palamuti ay naisip ko na kumusta kaya si nanay sa barko? Sigurado akong malungkot siya kasi hindi niya kami kasama. Sana ay ayos lang siya at maganda ang kalagayan niya. Sana kahit papaano ay nagdiriwang pa rin siya ng Pasko. Sabi niya sa card na pinadala niya, magpakabait daw ako at bibigyan daw niya ako ng regalo kapag nagkita kami. Kahit na gusto kong humiling ng mga laruan na magaganda at mga tsokolating masarap at mga bagong damit ay hindi ko ginawa. Dahil ang tanging hiling ko kay Papa Jesus sa Pasko ay ang makasama si nanay. Wala na akong ibang gusto kundi ang mabuo ang pamilya namin. Kung anong ingay ng bagong taon ay siya namang tahimik sa bahay namin. Sa gitna ng putukan sa labas ay ang simple naming medianoche. Hamon, keso de bola at mainit na tsokolate. Pagkakain ay natulog na si tatay habang kami naman ni Jingjing ay sumisilip sa may bintana para makita mga batang naglalaro ng luces. Nadidinig namin ang sabay-sabay na pagbibilang ng mga tao sa pagtungtong ng 12:00. Makulay na ang mga fireworks at umiilaw sa kalangitan at namamangha kami sa mga nakikita namin noon. Sobrang ganda talaga. Para sa isang batang kagaya ko, gusto ko sanang lumabas at magmasid pero hindi pwede. Sa pag-uumpisa ng bagong taon ay hindi buo ang pamilya namin. Sa gitna ng kasiyahan ay pumikit ako at hiniling sa Diyos na sa susunod na bagong taon ay makauwi na si nanay at makasama na namin siyang muli Sana ay mas maganda na ang umpisa para sa aming mag-anak. Mukhang nadinig naman ng Diyos ang dasal ko. Makalipas ng 2 taon ay natapos na rin ang kontrata ni nanay sa barko. Sabik na kami ng kapatid kong makita siyang muli pagkatapos naming mawalay sa kanya ng matagal na panahon. Ano na kayang itsura niya? Ano kayang magiging reaksyon niya pag nakita niyang malaki na kami at pag sinabi ko sa kanyang honor student ako sa eskwelahan? Pinag-igihan ko talaga ang pag-aaral para may pagmalaki ako kay nanay sa pag-uwi niya. Gusto ko siyang pasayahin at yon ang alam kong makakapagpaligaya sa kanya. Si tatay ko naman, hindi nagpakita ng kahit na anong pagka-excite na siyang pinagtaka ko. Pero naisip kong baka itinatago na lamang niya ang totoong nararamdaman niya. Baka ayaw na lang niyang ipakita sa amin. Sabik naming binilang ang mga araw bago ang pagdating ng aming pinakamamahal na nanay. Pero bukod sa mga pasalubong na bagong laruan, damit at iba pang kagamitan ay may iba pala siyang sorpresa na dala sa aming mag-aama. Isang sorpresa na hindi namin naisip na matatanggap namin. Makulimlim ang langit nang sunduin namin si nanay sa pier. Mukhang uulan sa sobrang dilim pero walang kasing liwanag ang aking puso. Lumulundag sa tuwa dahil alam kong mabubuong muli ang pamilya namin. Magkahawak kamay pa kami ng kapatid kong si Jingjing na pasayaw-sayaw habang kumakanta dahil sa pagkasabik. Ang kulit mo, sabi ko. Tawa lang siya ng tawa. Si tatay ko naman ay tahimik pa rin pero hindi ko yung binigyan ng kahulugan. Excited na akong makita si nanay. Nang marinig na ni tatay ang pagdating ng barko ni nanay, lumingon siya sa amin at sinabing, "Andiyan na si nanay niyo." Parang bumilis ang tibok ng puso ko at napahigpit ang hawak ko sa kamay ni Jingjing. Si Jingjing naman ay lundag ng lundag na parang palakang hindi mapakali. At noong masilayan ko na ang mukha ni nanay habang papalapit siya sa amin ay napuno ng tuwa ang puso ko. Parang sasabog ako sa labis na kaligayahan. Tumakbo kami ni Jingjing papunta na kay nanay. Binabana niya ang mga dala niyang gamit para mayakap kaming pareho. Walang kasing sarap at walang kasing higpit ang yakap ni nanay. Sa puntong iyon ay parang gusto ko nang huminto ang mundo sa sayang nararamdaman ko, Papa Dudut. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan ang pangyayaring iyon. Dahil yun na pala ang magiging huling yakap ko sa aking nanay. Nang makabitaw kami ni Jingjing ay lumapit si nanay kay tatay. Isang yakap at halik sa pisngi ang binigay ni tatay kay nanay. Pero parang hindi kasing saya ng inaasahan ko. Kumusta ang biyahe? Sabi ni tatay. Ayos lang naman, nakakapagod. Mamaya ha, mag-usap tayo. Yan naman ang naging sagot ni nanay. Hindi ko naintindihan, Papa Dudut, kung ano nga ba ang nangyayari sa kanila. Pero nakaramdam ako ng panlalamig sa pagitan ng aking mga magulang. Pagkatapos ng 2 taon ng hindi pagkikita ay ganun lang ang naging unang palitan nila. Hindi na ako nagtanong dahil bilang anak ay tinuruan akong huwag makialam at sumabat sa usapan ng mga mas matatanda. Ang mahalaga sa akin sa panahong iyon ay kasama na ulit namin si nanay. Noong gabing iyon ay masayang masaya ako. Kami ni Jingjing ang nagbukas ng mga kahong pasalubong ni nanay habang nasa kusina sila ni tatay at nag-uusap. Tuwang-tuwa ako nang makita ko ang dibateryang robot na umiilaw at tumutunog pa habang gumagalaw. May kasama pang laro ang kotse na di-remote control. Siguradong kaiinggitan ako ng mga kalaro namin. Puro mga imported na tsokolate at candy ang laman ng isa pang kahon. Si Jingjing naman ay hindi magkamayaw sa mga staff toy na inuwi ni nanay sa kanya. Pero habang hinahalungkat namin ang mga regalo ni nanay sa amin ay hindi ko maiwasang mapansin ang seryosong pag-uusap nila ni tatay. Walang bakas ng ngiti sa kanilang dalawa at mukhang mahaba-haba ang kanilang talakayan. Hindi man lang sila magkatabi. Magkatapat sila sa lamesa at hindi magkahawak ang kamay. Buti na lang at abala si Jingjing sa mga laruan at hindi niya napansin ang mga pangyayari. Sinubukan kong ibaling ang atensyon ko sa mga pasalubong ko pero hindi ko maiwasang sumulyap sa mga magulang ko para tignan kung ano ang nangyayari. Kahit noong matutulog na kami ay hindi pa rin sila tapos sa pag-uusap nila. Kinutuban na lamang ako noon, Papa Dudut, at naramdaman ko na parang may nangyayaring hindi maganda sa pamilya namin. Noong sumunod na umaga ay nagkatotoo ang kutob ko at nagulat na lang ako sa aking paggising. Ang mga nakaimpaking gamit na nasa labas na ng pintuan. Kadarating lang ni nanay at aalis na naman ba siya? Si nanay naman ay nakabihis na ng pang-alis at binihisan na rin si Jingjing na para bang may lakad na pupuntahan. Baka mamamasyal kami, naisip ko. Pero bakit nasa labas yung mga gamit? Magbihis ka na, Erwin, aalis tayo, pagmamadali niyang sabi. Saan po tayo pupunta? Basta wag ka na magtanong, pabalang niyang sagot. Bakit ganon? Kahapon lang masaya kami sa pagdating ni nanay pero ngayon ay tila ba nag-iba na ang lahat. Biglang lumabas ng kwarto si tatay na nakabihis na rin at hindi maipinta ang mukha niya. Aalis na ako, ikaw nang bahala sa mga anak natin. Nilapitan na niya mga gamit na nakalagay sa labas ng pinto na sa kanya pala. Sa pagkakataong ito ay hindi ko na maintindihan ang mga nangyayari. Kaya tumakbo ko kay tatay sabay tanong ng, Tatay, saan po kayo pupunta? Magkakaroon na kayo ng bagong tatay, kaya aalis na ako dito. Hinawakan ko ang kamay ni tatay nang walang kasing higpit. Kahit na hindi ko lubosang maintindihan ang mga nangyari ay pinili kong sa kanya sumama. Huwag mo kong iwan, tatay. Sa inyo po ako sasama. Hindi ko po kayang mawalay sa inyo. Tayo pong dalawa ang laging magkasama noon at hanggang ngayon dapat tayo pa rin. Umagos ang mga maiinit kong luha mula sa mga mata ko. Pilit akong hinila ni nanay na papalapit sa kanya pero talagang hindi ako bumitaw kay tatay. Sige na, dalhin mo na si Erwin, sabi ni nanay na para bang sumuko na sa pagkuha sa akin. Umiyak na rin ang kapatid kong si Jingjing sa mga nasaksihan niyang pangyayari. At sa gitna ng magulong eksena ng iyakan ay ang huli kong natatandaan ay ang pag-alis namin ni tatay sa bahay namin. At sa paglingon ko ay nakita ko ang nanay kong inaawat si Jingjing na gustong sumama sa amin. Yun ang huling pagkakataong nakita ko sila. Ang akala ko masayang pagbabalik ni nanay ay nauwi sa isang pamamaalam at walang kapantay na sakit. Binata na ako nang may paliwanag ni tatay sa akin ang totoong nangyari sa kanila ni nanay. Noong palang nag-abroad si nanay ay nagkaroon siya ng relasyon sa isang may mataas na ranggo sa barko. Pagkatapos ng unang taon niyang umalis ay hindi na siya nagparamdam pang muli, bukod na lang noong pauwi na siya. Doon ay sinabi ni nanay na makikipaghiwalay na siya at magsasama na sila ng lalaki niya doon sa bahay namin, na pinundar pala niya noong dalaga pa lang siya, kaya siya ang nagmamay-ari nito. Gusto niyang umalis si tatay sa bahay at iwan kami ni Jingjing doon para lumaki sa poder niya. Total ay siya naman ang may-ari ng bahay. At siya rin ang may kaya. Naging mahirap man kay tatay na umuo sa gusto ni nanay ay pinagbigyan na lamang niya ito dahil ayaw niya ng gulo. Pero ang hindi niya inaasahan ay ang pagsama ko sa kanya, ang pagpili ko na manatili sa kanyang puder. Papa Dudut, kahit kasi hindi ko lubusang alam at naiintindihan ang mga kaganapan noong bata pa ako, ay nakita ko kung papaano nagdusa si tatay sa pagkawala ni nanay. Kaya siguro napili kong sumama sa kanya at wala naman akong pagsisisi. Bukod na lang sa pagkasabi kong makita rin muli ang nakababatang kapatid kong si Jingjing. Kaya payo nga sa akin ni tatay, hinay-hinay sa pag-ibig. Lalo na nagbibinata na ako. Hindi na talaga maiwasan ang makatagpo ka ng babaeng magugustuhan at liligawan. Basta raw alamin ko lang muna ang prioridad sa buhay. At yon ang pahalagahan ko. Tila ba nagdilang anghel si tatay sa mga sinabi niyang iyon dahil nakilala ko ang magandang dalaga na si Daisy. Singganda ng bulaklak si Daisy. Sinita, mabuti at napakahinhin. Naging kapitbahay namin siya nang lumipat kami ni tatay sa isang apartment sa Maynila noong 20 years old ako. Siya ang anak ng kasera namin at naghatid sa amin sa unit namin ni tatay noong unang dating namin. Hindi ko mapigilan Papa Dudut ang tumitig sa kanya kahit na alam kong nahahalata na ni tatay. Nang iabot niya ang susi ng apartment sa akin ay saglit kong nahawakan ng malambot niyang kamay na medyo kinagulat din niya. Nagkatinginan kami at nagkahiyaan. Napakamot na lang ako sa ulo at nangiti ng konti. Sige, pag may kailangan kayo ha, sabihin niyo na lang po sa akin. Nahihiyang sinabi niya bago siya nagpaalam. Sinundan ko ng tingin si Daisy hanggang sa hampasin ako ni tatay. Hoy, natulero ka na dyan. Tumawa siya ng malakas at napailing. Ako naman ay natawa na lang din. Pero sa isip ko ay kailangan kong makita siyang muli. Nabihag na ata ni Daisy ang puso ko. Hahanap ako ng paraan. Hindi yun ang magiging una at huli naming pagkikita. Gumawa ako ng dahilan para magkita kami ulit ni Daisy. Kapag bayaran na ng upa ay nagvo-volunteer ako kay tatay na ako ang maghahatid. Pag may nasisira sa bahay, nangihiram ako ng gamit pang kumpuni sa kanila at kahit na meron naman ako. Sabi ko nga sa kanya kung may kailangan siyang ipaayos sa bahay nila, ako na lang ang lapitan niya. Kaya laking tuwa ko naman nang minsan isang umaga ay kumatok siya sa bahay namin. Pagbukas ko ng pinto ay nagulat ako nang makita ko si Daisy. Naka-t-shirt siya at shorts at napansin ko kung gaano siya kakinis. Binaling ko kaagad ang tingin ko sa mukha niya bago pa siya makahalata. Oh, ikaw pala. Anong kailangan mo, Daisy? Nako, pasensya ka na Erwin ha. May malakas na tulo kasi yung lababo namin sa CR. Pwede bang ayusin mo? O sige, walang problema. Sinamahan ko si Daisy sa apartment nila. Mag-isa lang daw siya kaya hindi niya pwedeng ipagpaliban ng sira. Aalis din daw kasi siya sa hapon at natatakot siyang iwan ng ganon ng CR. Inumpisan ko kaagad ang pagkumpuni ng lababo at si Daisy ang naging assistant ko. Siya ang taga-abot ng mga tools. Kahit na nagko-concentrate ako sa pag-aayos ay hindi ko rin namayalis sa isipan ko na katabi ko si Daisy. Pinagpapawisan ako ng malamig dahil alam kong kaming dalawa lang sa bahay nila. Kung gagawa ako ng hakbang ay yun ang pagkakataon dahil solo ko siya. Nang matapos ko nang ayusin ang sirang lababo ay hinatid na ako ni Daisy sa may pintuan nila. Salamat Erwin ha, savior talaga kita. Sabi niya sa akin sa bayo ko na parabang nahihiya. Tinitigan ko ang makinis niyang mukha at sa sandaling iyon ay hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko pero hinawakan ko ito at itinaas ko para makita ang magaganda niyang mga mata. Pinagbasdan ko ang mga ito habang dahan-dahan kong nilalapit ang mga labi ko sa labi niya. Napapikit din si Daisy kagaya ko at inisip ko na lang na sana ay huwag siyang umiwas. Sasang-ayon naman siguro kayo sa akin Papa Dudut na walang kasing tamis talaga ang unang halik. Opo, sa edad na 20, una kong nahalikan na babae ay si Daisy at hindi ako nahihiyang aminin sa iyo. First kiss ko po yun si Daisy at kahit na ilang taon pa ang magdaan ay hindi ko makakalimutan ang naramdaman ko. Parang kuryenteng dumadaloy sa katawan ko, ang kilig at may kahalong kaba at saya. At ang maganda ay hindi umiwas si Daisy at sinuklian na rin niya ang halik ko. After ng unang halik namin ni Daisy ay hindi siya nagparamdam ng isang linggo. Ang inisip ko ay baka hindi niya nagustuhan ang nangyari. Baka hindi niya ako gusto talaga. Sinubukan kong huwag pansinin ang utak ko at ang puso ko na laging siya lang ang laman. Inalala ko ang payo ni tatay sa akin na mag-ingat pagdating sa pag-ibig. Pero pag-ibig nga ba talaga yon? Ilang gabi akong hindi makatulog ng maayos. Sa bawat araw na lumipas na hindi nagpaparamdam si Daisy sa akin ay unti-unting namamatay ang pag-asang gusto niya ako. Pero pagkatapos ng isang linggo ay may kumatok ulit sa pintuan namin. Hindi ko inisip na si Daisy ang pupunta doon sa bahay namin kaya nakasimangot pa ako nang buksan ko ito at natulala ako nang makita kong nakatayo doon si Daisy. Nakatingin sa akin at nakangiti. Pasensya ka na Erwin ha. Lumuwas kasi ako ng probinsya last week kaya hindi na ako nakadaan. O ano, kailan tayo magde-date? Tuwang-tuwa ako noon Papa Dudot at wala palang saysayang kapraningan ko. Gusto rin pala ako ni Daisy. Nang mga sumunod na araw ay para ako nakalutang sa ulap dahil nasa buhay ko na si Daisy. Kapag wala ang mga magulang niya doon sa apartment nila ay doon kami tumatambay. Nanonood ng TV at nagluluto ng merienda. Makulit din pala siya at hindi kagaya ng una niyang pinakitang pagiging mahiyain. Malambing si Daisy sa akin at mahilig yumakap, humalik, tumitig. Bagay na bagay sa personalidad ko. Akala ko hindi ako magiging cheesy para pag na-in love pero mali pala ako. Nagustuhan ko ang pagiging sweet ni Daisy sa akin at ganoon din ako sa kanya. Para siyang panaginip na nagkatotoo. May babae palang katulad niya. Maganda at napakabait. Hindi ako makapaniwalang siya ay sa akin at habang buhay, alam kong ako ay sa kanya. Pero tama nga si tatay. Pagdating sa pag-ibig ay hindi permanente. at kailangan ay huwag kang masyadong magpapadala. Habang nag-uusap kami ni Daisy sa telepono isang gabi ay sinabi niya sa akin na gusto raw siyang pag-aralin ng papa niya sa States at ang sabi pa ay kailangan umalis na siya sa susunod na buwan. US citizen naman kasi siya kaya madali lang siyang makakaalis. Ticket na lang ng eroplano ang kailangan. Anong mangyayari sa atin, Daisy? Hindi ko alam, Erwin eh. Dapat siguro maging realistic tayo. Sa mga katagang iyon ay gumuho ang mundo ko. Alam ko na ang ibig sabihin niya nang sabihin niya ang pagiging realistic. Hindi niya siguro gusto ang isang long distance relationship at naiintindihan ko yon. Pero mahirap nga lang tanggapin. Yun ang huli naming naging pag-uusap ng pinakamamahal kong si Daisy. Huling pag-uusap na nagtapos sa aming paghihiwalay. Masakit man ay kailangan kong tanggapin. Hindi naman tumigil ang mundo ko dahil iniwan ako ni Daisy. Yun nga lang ay hindi madaling mag-move on. Lahat ng kantang naririnig ko sa radyo ay nagpapaalala sa akin ng mga pinagsamahan namin. Pag napapadaan ako sa apartment nila, gusto kong kumatok para lang makita kong si Daisy ang magbubukas kahit na alam kong nasa malayo na siya. Naalala ko palagi ang halik niya, ang ngiti niya na nakapagpapasaya sa akin. Kahit anong gawin ko ay hindi ko pa rin malimutan si Daisy at ang naging relasyon namin. Kapag sinasabihan akong okay lang yan pare, parang gusto kong manuntok eh. Hindi naman kasi totoo yan. Hindi okay at hindi ako okay. Wala na si Daisy sa akin at kailangan ko na ng panahon para lubusang makabangon. Binuhos ko na lang ang panahon ko sa pag-aaral ng criminology. Pangarap ko kasi talaga ang magpulis at sumabak ako sa mga mahirap na training para may mapatunayan ako sa nanay ko na nang iwan sa amin na kahit wala siya kaya kong magtagumpay. At sa tatay ko rin na siyang nagtaguyod sa akin ng mag-isa. Gusto kong masuklian lahat ng kabutihan at pagmamahal niya sa akin. Naging mabisang paraan yon para makalimutan ko si Daisy. Lumipas ang panahon at naisip ko rin na baka puppy love lang yon na matatawag. First love kasi kaya hindi naging madaling kalimutan. Pero noong makamove on ako ay natanggap ko na ang mga pangyayari at naging kontento ako sa aking buhay. Basta ang nasa isipan ko noon, ang pagiging pulis at tagumpay na gusto kong makamit. Kaya noong naging ganap na akong pulis ay hindi lang ako ang masaya. Pati na rin ang aking tatay, naiiyak pa nga siya dahil sa sobrang proud niya sa akin. May nagawa daw siyang tama sa buhay niya at ako yon. Nung una kong sinuot ang uniforme ko ay tinitigan ako ni tatay bago ako lumabas ng bahay. Nakangiti siya at walang kapares ang saya. Sumaludo pa nga siya sa akin at natawa na lang ako at niyakap si tatay ng sobrang higpit. Alam kong napasaya ko siya ng sobra. Kaya ang puso ko ay umaapaw na rin sa katuwaan. Unang araw ko noon sa trabaho. Sa isang presinto malapit sa amin ako na-assign ng may babaeng nag-blotter sa amin. Na-snatch daw ang kanyang bag habang naglalakad sa kalye. May laman pa daw na 5,000 pesos at kawi-withdraw lang daw niya. Kawawa naman ang babae na isip ko. Siguro hindi kasi masyado nag-iingat. Habang kinukuha ng kasamahan ko ang detalye ay hindi ko napigilang mapatingin sa babae. Mukha siyang mabait at maliit lang siya na balingkinitan at morena. Ang detalyeng talagang hindi ko makakalimutan sa unang pagkikita naming yon ay ang kanyang mga pulang labi. Mukhang hindi naman siya nag-lipstick pero mapula talaga ang mga ito at mukhang malambot. Bigla naman akong tinawag para mautusan kaya naistorbo ang pagtitig ko sa kanya. Pagbalik ko ng desk ay umasa akong andun pa rin ang magandang babae para man lang masubukan kong kausapin. Pero sa maang palad ay nakaalis na siya. Di bale? Unang araw mo sa trabaho Erwin eh, gawin mo na lang ang the best mo. Sabi ko pa sa sarili ko. Eto ng pangarap mo, nasa harapan mo na at natutupad na. Gawin mo makakaya mo para pagbutihin ng lahat. Dalawang araw mula noon ay maaga akong pumasok sa presinto. Bago pa lang at nagpapabida pa eh, inaayos ko pa lang ang mga files na pinapahanda sa akin nang biglang may lumapit sa akin. Excuse me po, pwede po bang magtanong? Yan ang narinig kong mga salita. Ang aga-aga naman may kaso na agad. Yes po, ano pong may paglilingkod ko sa inyo? Sagot ko naman habang nakatingin pa rin sa mga inaayos kong papeles. Andyan po ba si SPO1 Reyes? Si SPO1? Hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil pagtingala ko Ang magandang babaeng nagreklamo noong isang araw ang nasa harapan kong muli. Parang hindi ako halos makakurap sa pagtingin ko sa kanya. Ang tadhana nga naman puno ng sorpresa. Hindi ko na nga siya hinanap. Heto naman siya ngayon at siya na mismo ang lumalapit. Kristal ang pangalan ng magandang babaeng masasabi nating crush ko. Nagpunta siya ng presinto para magdala ng bikong siya mismo ang gumawa para kay SPO1 Reyes. Dahil sa naging mabait daw ito sa kanya. Hindi man nahanap ang nasnatch niyang bag ay nagpasalamat pa rin siya. Hindi daw niya inakalang magiging ganon ang pag-istima sa kanya at nagpasalamat pa rin siya. Sa loob-loob ko, gusto kong sabihin na mas higit pa doon ang kaya kong pag-asikasong ibigay sa iyo. Tila maswerte talaga ako noong araw na yon dahil wala pa ang taong hinahanap niya at ako na muna ang umasikaso sa kanya. Ang sabi ko, ako na ang bahalang magbigay ng biko niya. Text ko na lang siya para masabi kong natanggap na ng katrabaho ko ang dala niyang pasalubong. Hindi naman siya nag-atubiling ibigay ang number niya. Nakinatuwa ko. Ibinigay ko rin sa kanya ang sa akin para naman patas. Hindi muna ako nag-text dahil baka naman sabihin niya na atat ako masyado. Siyempre kahit papaano ay umi-style muna ako para hindi gaanong halata. Noong sumunod na araw ay naisip ko na pwede na siguro mag-text at magparamdam. Pero laking gulat ko nang may nakuha akong text message mula sa isang number na hindi nakasave sa telepono ko. Hi, si Kristal to. Salamat uli ha. Minsan dalaw ulit ako sa inyo para magdala ng food. May smiley face pang kasama ang mensahe niya. Para naman akong high school na kinilig sa mga sinabi niya. Ayoko pa sanang mag-reply dahil baka naman sabihin na ang bilis ko namang sumagot. Parang nakaabang sa cellphone. Pero hindi ko rin natiis at sinabi ko sa kanya na nako, huwag ka na magdala ng food. Ako naman ang manlilibre sa'yo minsan. Dumaan ang ilang minutong hindi tumunog ang cellphone ko. Baka napreskohan na siya sa akin kaya hindi na siya sumagot. O baka naman hindi talaga niya ako gusto. Isinilid ko na lamang sa bulsa ko ang telepono ko nang biglang tumunog ulit. Sure, basta ikaw, mensahe sa akin ni Kristal. Halos lumundag ako sa tuwa at magmula noong naghiwalay kami ng first girlfriend kong si Daisy ay ngayon na lang ulit ako nakaramdam ng kilig sa katawan. Nakakamiss din pala, sana ay magtuloy-tuloy ang swerte ko sa love life. Parang umpisa sa karir, bagong umpisa sa buhay pag-ibig at eto na ata ang hinihintay kong pagkakataon. Sa totoo lang Papa Dudot ay hindi ako nahirapan kay Kristal. Parang hindi nga ako dumaan sa panliligaw Hindi naman sa pagyayabang pero naramdaman kong type na rin talaga niya ako. Hindi siya mahirap kumbinsihing makipag-date sa akin at sabihin niyo nang mahangin ako pero talagang yun ang totoo. At mula sa paglabas-labas namin ay naging kami na rin nang walang ka-effort. Sa umaga nga pagising ko ay text niya agad ang nakikita ko sa cellphone ko. Sa gabi naman bago matulog ay siya rin ang huling kausap ko. Madalas din siyang dumadaan sa presinto para dalhan ako ng pagkain na siya mismo ang nagluluto. Perfect girl talaga siya sa akin. Yun na nga lang ay may sikreto pala siyang tinatago. Isang sikretong maaaring makasira sa aming relasyon. Isang araw habang kumakain kami sa labas ay sinabi niyang may gusto raw siyang ipagtapat sa akin. Hindi daw niya alam kung paano sasabihin yon pero gagawin na raw niya dahil hindi na niya kaya pa. Kinabahan ako kabarangay. Parang nag-iba ang kutob ko kaya sinabi ko sa kanya na wag doon sa restaurant kami mag-uusap. Sa bahay ko na lang para may privacy at kung anuman ang sasabihin niya ay mapag-usapan namin ng maayos doon. Tahimik lang kaming kumakain at tila ba ang haba ng oras na dumaan. Paborito pa naman namin ang restaurant na yon at hindi na namin na-enjoy pa ang burger na lagi namin dinadayo doon. At habang nasa taxi kami noon ay hindi nagsasalita si Kristal. Hinawakan lang niya ang kamay ko at parang iba ang naramdaman ko noon Papa Dudot. Para bang may mangyayaring hindi maganda. Nanlamig na rin ang kamay ko sa kaba at gusto kong maging kalbado pero hindi ko maiwasang mangamba. Baka gusto na akong iwanan ni Kristal. Baka hindi na siya masaya sa aming relasyon. Sabi ko na nga ba too good to be true ika nga sa pagsasama namin. Baka ito na ang katapusan ng maliligayang araw naming magkasama. Noong makarating kami sa bahay ay naupo kami sa salas. Huminga ng malalim si Kristal bago nagsalita. Erwin, may bahagi ng nakaraan ko na gusto kong ipagtapat sa'yo. Mahal kita kaya sa tingin ko ay kailangan mong malaman ito. Bumilis ang pintig ng puso ko sa bawat segundong hindi nagsasalita si Kristal. Hindi ko rin naman siya minadali dahil alam kong para bang nahihirapan siya sa pagsasabi ng sikretong tinatago niya. May anak ako, Erwin, sa una kong asawang si Jeffrey. 20 anyos daw siya ng mag-asawa dahil sa nabuntis siya. Akala nila ng ex niya na yun ang solusyon sa problema pero ito pa pala ang nagpalala ng sitwasyon nila. Kaya hindi naging maganda ang katapusan ng pagsasama nila. Ang anak niya na nasa poder ng mga magulang niya sa probinsya kung saan ay mas mapapalaki siya ng maayos habang naghahanap buhay siya sa Maynila. Hindi ko maintindihan ang naramdaman ko noon, Papa Dudut. Para bang tumigil sandali ang mundo ko sa pag-ikot. Wala namang problema sa akin ang katotohanan ng may anak na si Kristal pero ang naisip ko kaagad ay bakit sila naghiwalay ng dati niyang asawa. Siya ba ang may kasalanan o ang lalaki? Nagbalik sa akin ang panahong umalis kami ng bahay ni tatay. Ang araw kung saan nawasak ang pamilya namin dahil sa pagtataksil ni nanay. Ibinaon ko sa limot ang sakit para hindi ako maparalisan nito. Pero ngayon ay nanunumbalik sa puso't isipan ko ang nakaraan na sumugat sa akin. At nag-iwan ng lamat na hinding-hindi may pagkakaila. Nanalangin ako na hindi sana kagaya ni nanay si Kristal. Sana ay hindi siya ang nang iwan. Sana ay hindi siya ang may kasalanan. Dahil hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kung ang multo ng nakaraan ang nagbalik para guluhin muli ang buhay ko. Sinaktan kasi niya ako kaya ako siya iniwan. Pagpapatuloy ni Kristal. Napabuntong hininga ako sa mga salitang narinig ko. Hindi maganda ang naging kapalaran ni Kristal pero sa narinig kong iyon ay tila ba nabunutan ako ng tinik. Hindi naman pala siya ang may kasalanan. Hindi siya ang nang-iwan. Hindi siya kagaya ng nanay ko na sinira ang pamilya namin para pagbigyan ng sarili niyang kaligayahan sa piling ng iba. Niyakap ko si Kristal at hinalikan. Salamat. Salamat at sinabi mo ang totoo. Tanggap kita anuman ang naging nakaraan mo. Naging mas matibay ang relasyon namin ni Kristal magmula nang sinabi niya sa akin ang katotohanan. Mas naging maluwag sa dibdib niya ang lahat dahil wala na siyang tinatagong sikreto. Lahat ng bagay ay umayon sa akin. Sa trabaho naman ay nakatakda akong bigyan ng promotion. Wala na yata akong mahihingi pang ibang biyaya. Pero kung minsan ay naiisip ko pa rin ang kapatid kong si Jingjing ilang beses na pero ang ayaw kong makita ay ang nanay ko. Masama mang pakinggan ay hindi ko alam kung kaya ko siyang harapin. Siya man ang nagluwal sa akin sa mundo, ang tatay ko naman ang nagpalaki sa akin. Siya pati ang naging dahilan ng lamat sa buhay ko na hindi mawawala kailanman. Minsan nga iniisip ko na lamat ba talaga ito? Pakiramdam ko ay tila isa pa rin itong sugat na nag-uumpisa palang maglangib. Na kapag nasagi mo, ay pwede pang magdugong muli. Pwede pang sumakit at kumirot. At ganoon na nga ang natuklasan ko, Papa Dudut. Hindi pa pala tuluyang naghihilom ang naging lamat ng sugat ko. Isang ordinaryong araw lang noon sa trabaho. Walang masyadong mga nagrereklamo kaya tahimik lang ang presinto. Ilang minuto na lang bago ako mag-out ay naghanda na ako. Nagligpit na ako ng mga gamit dahil sabik na rin ako magpahinga. Pero biglang may pumasok na luhaang babaeng may edad. Mukha siyang pagod at may ilan ang puting buhok at may ilang pasa at sugat sa mukha at braso niya. Agad siyang inasikaso ng katrabaho ko at sa pag-uusap nila ay nalaman kong sinaktan daw siya ng asawa niya. Ang huli daw na ginawa sa kanya ay pinatayang sigarilyo sa braso niya. Ginawa siyang ashtray. Bukod pa daw ito sa pambubugbog sa kanya at pag-iinsultong natatanggap niya halos araw-araw. Lasenggero daw kasi ang asawa niya at walang araw na hindi lango sa alak kapag umuuwi sa bahay. Hindi na raw niya kaya ang pananakit kaya naisip niyang dumulog sa kinakaukulan. Nakakaawa ang itsura ng babae. Tinitigan ko ang mukha niya nagsusumamo. Naghahanap ng kahit na sino magliligtas sa kanya mula sa masamang kapalarang kinahinatnan niya. Habang tinititigan ko siya ay isang pamilyar na mukha ang nagbabalik sa alaala ko. Isang mukhang matagal ko nang hindi nakikita pero tandang-tanda ko pa. Pinagmasdan ko muna ng maigi ang mata niya at hindi ko maaaring magkamali, Papa Dudut. Maraming taon man ang lumipas ay alam ko pa rin ang itsura niya. Ang taong naging dahilan ng malaking sakit sa buhay ko. Parang imposible, pero alam kong siya ang nasa harapan ko. Pero siya nga ba itong nakikita ko? Siya nga ba ang nanay ko? Lumabas muna ako ng presinto para magpahangin. Halos hindi ako makahinga sa mga pangyayari. Hindi ko akalain na pagkatapos ng mahabang panahon sa ganitong pagkakataong ko pa makikitang muli ang nanay ko. Matagal kong iniwasan na hanapin si Jingjing para lang hindi ko makita ang nanay ko, pero andun siya sa loob mismo ng presinto. Pwede ko nang kausapin kung gugustuhin ko. Parang umiinit ang mga kamay ko at pinagpapawisan ako. Nakakaawa ang itsura niya at ang mga nangyari sa kanya. Hindi ko inaasahan na magiging ganon ang kinahinatnan niya. Matagal akong nagkimkim ng galit kay nanay pero hindi ko naman kailanman ginusto na sapitin niya ang ganon. Yun nga lang, hindi ako maawa ng lubos sa kanya dahil sa ginawa niya sa pamilya namin. Hindi ko malimot ang trauma ng pangangaliwa niya kay tatay. Naglalaban sa puso ko ang sari-saring emosyon na matagal ko nang pinipigilan at sinusubukang itago. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Pumunta na muna ako sa banyo at doon ay naiyak. Nakakahiya naman kasi sa mga kasamahan ko kung makita nila akong nakauniforme, isang tigasing pulis na umiiyak. Nakakubli sa lahat at hinayaan kong dumaloy ang luha ko. Iyak lang Erwin, iyak lang naisip ko. Hindi madali itong pinagdadaanan mo. Kung ano man ang kailangan mong gawin para maibsan ang sakit ay gawin mo. Hindi ako makatulog kinagabihan. Tinignan ko ang records namin sa presinto para lang makasiguradong si nanay nga ang babaeng nakita ko at natuklasan kong hindi ako nagkakamali. Kinuha ko ang cellphone number niya, hindi ko alam kung bakit, basta sinave ko yon sa cellphone ko. Kahit na hindi pa malinaw sa isipan ko ang gagawin kong susunod na hakbang, ay hindi ko muna ipinagtapat kay tatay ang nangyari pero noong sumunod na araw habang nag-aalmusal ay sinubo kong ikwento sa kanya. Tay, nakita ko si nanay kahapon. Nabitawang bigla ni tatay ang kutsara at tinidor na hawak niya. Tinignan niya ako na para bang nagsisinungaling ako. Nakakabinging katahimikan ang kasunod noon. Ikinuwento kay tatay ang mga natuklasan ko tungkol sa nanay at tahimik siyang nakinig. Napapikit na lang siya sa mga narinig niya. Ang hindi ko inaasahan ay ang sumunod niyang sinabi. Tulungan mo siya anak. Nanay mo pa rin siya. Hindi ako halos makasagot sa sinabing iyon ni tatay. Alam ko naman na yon ang dapat kong gawin at hindi lang bilang isang pulis kundi pati na rin bilang isang tao at higit sa lahat ay bilang isang anak. Ang mga sumunod na salita ni tatay ang talagang lalong tumatak sa akin. Patawarin mo siya anak. Ako, matagal ko na siyang napatawad. Nagulat ako dahil ang buong akala ko ay may kinikimkim na galit si tatay kay nanay. Matagal na panahong hindi nabanggit sa bahay namin ang pangalan ni nanay. Ang iniisip ko ay mas gugustuhin ng ama kong wag nang balikan ang isang bagay na mas gugustuhin niyang kalimutan. Pero yun pala, hinahayaan lang niyang maghilom ang sugat sa puso niya. Wala namang mas mabisa pang solusyon kundi ang paglipas ng panahon. Minsan ang mga bagay na sa tingin natin ay hindi natin makakaligtaan, natatabunan din ang araw, linggo, buwan at taon. Pero hindi ko pa rin inaasahan na sasabihin ni tatay na napatawad na niya si nanay. Isang revelasyon yon para sa akin. Parang liwanag ng araw na humapi sa ulap ang mga sinabi niyang iyon. Tama siya. Dapat ngang matutunan kong bitawan ang nakaraan. Kung talagang gusto kong makausad at maging malaya, dapat ay maging maluwag sa puso ko ang pagpapatawad. Panahon na para limutin ang mga pait dahil yun lang ang bubuon sa kaligayahan at pagkatao ko. Siya rin ang makapagsasabi sa akin kung nasaan si Jingjing, na matagal ko nang gustong makita. Tama nga si tatay. Panahon na siguro para magpatawad. Pero kahit na alam ko na ang dapat kong gawin ay tila mahirap pa rin Papa Dudut. Lingid sa kaalaman ko ay hinana pala ni tatay si nanay at kinausap ito ng masinsinan. Siya na ang nagtapat tungkol sa akin at nang di sinasadyang pagkikita namin sa presinto. Talaga raw na bumaha ang luha sa tagpong iyon sa pagitan nila. Nang hingi ng tawad si nanay kay tatay dahil ni sa hinagap ay hindi niya naisip na darating ang panahon na yon. Pero noong una, nainis ako dahil sa ginawa ni tatay. Pero wala na rin naman akong mababago pa sa sitwasyon. Hindi ko nagustuhan na hindi ako ang gumawa ng paraan kung kailan ako handa. Para bang itinapon ako sa apoy ng walang proteksyon. Mas gusto ko sana na sa sarili kong oras ko ipapaalam kay nanay ang lahat. Kung kailan nasa puso ko na ang pagpapatawad at lubusang pagtanggap sa nakaraan. Pero tinulungan ko naman si nanay sa kaso niya kahit na hindi ko pa rin lubusang nakakalimutan ang naging kasalanan niya sa amin. Alam ko kasi na yon ang dapat kong gawin kaya ginawa ko kahit na hindi bukal sa kalooban ko. Para lang walang masabi sa akin ang pamilya ko at ang ibang tao sa paligid ko. Umusad naman ang kaso at pansamantalang kinupkup si nanay. Hindi rin kasi ako handa na patirahin siya sa bahay. Masama mang pakinggan ay nagpakatotoo lang ako. Ang kapatid ko namang si Jingjing ay nasa Australia na at doon naninirahan. Kasama ang foreigner niyang asawa at may anak na sila doon. Hindi naman pwedeng siyang mag-alaga kay nanay. Kahit nasabik akong makita si Jingjing ay wala akong magawa dahil malayo siya. Pero na-add ko siya sa Facebook at doon kami kahit papaano ay nakapag-usap at nagkabalitaan. Matagal na raw niya akong gustong hanapin pero pinipigilan daw siya ni nanay. Huwag na raw niya kaming guluhin dahil may sarili na silang pamilya. Sinuway niya ang payong ito ni nanay pero dahil sa paghahanap buhay ay nabitawan na rin daw niya ang paghahanap sa amin ni tatay sa kalaunan. Matagal na pala siyang naninirahan sa Australia dahil sa edad na 22 ay doon siya nagtrabaho bilang fruit picker. Nagkataong may nagkagusto sa kanyang Australiano na medyo may edad. Pero mabait naman daw at sobrang maalaga kaya na-inlove na rin siya dito at nakapag-decide na magpakasal. Dalawa na raw ang anak nila, si Fiona na 7 years old at si Gabe na 5 years old. Sana raw ay makita ko sila minsan. Sabik na silang makita ang Uncle Erwin nila dahil kahit noon ay hindi nila alam kung nasaan kami ni tatay, hindi nawalan si Jingjing ng pag-asang magkita kaming muli balang araw. Hindi naman naging abusado ang kinakasama ni nanay noong maliit pa si Jingjing. Pero kung kailan tumanda ay doon lumabas ang masamang ugali na hindi nila nakita noon. Magmula daw nang mag-retire sa barko yung lalaki ay winaldas na raw niya ang pera niya sa alak. At yun nga, yun ang naging simula ng kalbaryo ni nanay. Hindi rin nalaman ni Jingjing ang lahat hanggang sa nagtapat ang nanay noong araw na nagpunta siya sa presinto. Galit na galit siya pero dahil sa malayo siya ay wala naman siyang magawa. Mabuti nga daw at nandyan ako para asikasuhin ang lahat at tulungan si nanay. Hindi ko lang sinabi kay Jingjing na hindi ko pa lubusang napapatawad si nanay dahil ayoko siyang mag-alala. Basta ang mahalaga ay natutulungan ko siya sa paraan na alam ko. Ang kapatawaran, ibang istorya po yon. At kahit nga sa kasal namin ni Kristal ay hindi ko inimbita si nanay. Sinubukan akong kumbinsihin ni Kristal at ng tatay ko na baguhin ang isipan ko hanggang sa araw mismo ng kasal. Napatawarin pa si nanay pero hindi ko sila pinakinggan. Sinabi kong hayaan na muna nila ako. Huwag nila akong pilitin dahil hindi magiging totoo ang kapatawaran kapag ganon. Wala ding magiging kahulugan nito. At saka isang mahalagang araw ang kagaya ng kasal at ayokong masira ang mood ko. Noong mismong araw ng kasal ay maaga akong nakarating sa simbahan at nakaabang na para sa minamahal kong si Kristal. Wala na akong ibang iniisip noon kundi ang aming pag-iisang dibdib. Ang kaligayahan na nadarama ko sa aking puso dahil sa wakas ay malaya na kaming magpakasal. Napaanal kasi ni Kristal ang kasal niya sa kanyang dating asawa. At habang nakikita kong naglalakad si Kristal sa napapalapit sa akin, hindi ko maiwasang maluha ng sobrang tuwa. Pero sa may bungad ng simbahan ay tila may nakita akong isang matandang babaeng nakangiti sa akin. Ang babaeng hindi ko inimbitahan sa masayang okasyon na ito, ang nanay ko. Ang akala ko ay namamalikmata ako dahil sa luhang bumabalot sa mga mata ko, kaya nagpunas muna ako. Pagtingala ko, wala na ang babae sa may pinto ng simbahan. Baka nga nagkamali lang ako. Baka hindi naman siya yon at binalik ulit ang puso't isipan ko sa isang pinakamasayang okasyon sa buhay ko. Ang pag-iisang dibdib namin habang buhay ng pinakamamahal kong babae sa mundo. Si Kristal. Noong mga sumunod na linggo ay sinubok ni nanay na kunin ang loob ko sa iba't ibang paraan. Pagdating ko ng trabaho, minsan ay may nadadatnan na ako na ulam at kanin. Pangtanghalian ko daw na iniwan ng nanay ko. Sasabihin ng katrabaho ko, kainin mo na yan o di kaya ipakain mo sa aso. Eh may baon na ako eh. Yun na lang ang isasagot ko. Sa bawat pagkakataong ginagawa niya yon ay hindi ko ito pinapansin. Hindi naman mahirap tiisin eh. Kung minsan ay pumupunta pa si nanay sa bahay namin para bisitahin kami ni tatay. Kapag ganon ay dumediretso ako sa kwarto ko. Kahit na anong kumbinsin ni Kristal na harapin ko si nanay ay alam niyang hindi ako mapipilit kaya sumusuko na lang din siya. Mabigat sa puso ko pero yun lang ang alam kong gawin. Ang hayaan at huwag pilitin ang puso ko na magpatawad. Isang maulan na araw ay dumating ako sa presinto ng medyo late na. Matapos kong ipark ang honor type jeep ko ay nagmamadali akong tumakbo sa loob para hindi masyadong mabasa. Dito ay nadatnang kong humihigop ng mainit na sopa sa mga katrabaho ko. Ang sarap naman yan, sabi ko. Sinong may dala? Eto ba? Yung nanay mo dumaan pare. Kakalis nga lang eh. Kawawa nga kasi basang-basa ka ng ulan pero ang sabi niya, gusto ka raw niya kasing madalhan ng sopas eh. Nagdala nga rin para sa amin oh. Ang bait talaga ng nanay mo, sabi ng kasamahan ko. Nagmamadali akong lumabas na walang payong. Wala na kahit na anong proteksyon. Sumakay ako sa owner ko at nagmamadaling paanda rin ito. Sa gitna ng malakas na buhos ng ulan ay hinanap ko ang isang matandang babaeng naglalakad. Baka sakali lang namadatnang ko siya. Hindi pa raw nakakalayo eh. Nagmaneho ako ng ilang pang mga minuto hanggang sa nakita ko si nanay. Basang-basa at nagpasilong sa isang waiting shed. Sumilip ako mula sa sasakyan at sinabi ko sa kanya, Nay, sakay na po kayo. Tumingin siya sa akin ng makahulugan at medyo nag-aalangang sumakay. Pero lumabas ako at inakay ko siya paloob. Sa wakas ay nakahanap na siya ng masisilungan. At magkasabay na kaming umuwi. Nginitian ko siya. At ngumiti rin siya sa akin. Ang inyong kabarangay, Erwin. Kahit na anong sugat ay maghihilom din. Hindi man natin alam kung kailan ang mahalaga ay bukal sa loob natin ang pagpapatawad at paglimot. Mahirap na mabuhay sa puot at galit. Mabigat sa damdamin ang may dinadala. Habang buhay mong karga ang isang bagaheng hindi mo dapat bitbit. Pero kapag nahanap mo ang pagkakataong palayain ang sarili mo sa pagkakakulong sa nakaraan, matutuklasan mong magbubukas ang puso at isipan mo sa tunay na kaligayahan. Mga kabarangay, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa Barangay Love Stories. Dahil sa inyo ay patuloy tayong namamayagpag bilang #1 program. Huwag kalimutan, mapapakinggan din po ang ating Barangay Love Stories mamayang alas 11. Kung nais ninyo magpadala ng liham kasaysayan, mag-email lamang po sa bls971@yahoo.com o di kaya ipadala ang inyong sulat sa GMA Network at sa Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Kung nagustuhan po ninyo ang kwento ni Erwin sa ating pong programa, i-tweet lamang po ang inyong si Papa Dudut. Hanapin po ang aking Twitter account, Papa Dudut. Hanggang sa muli sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa, dito lamang sa Barangay Love Stories. Nag-iwan po sa inyo ng awitin ni Jimmy Horado, ang awiting Alaala.